As long as it's Isa lang po magandang araw sa ating mga viewers. Andito naman po tayo sa panibagong episode ng ating channel upang silipin ng isang mango farm plus rice field dito po sa bayan po ng Cuyapo, Nueva Ecija. So, layo po natin sa Manila is 2 to 3 hours drive. Tapos ang layo po natin sa Tiplex is 15 to 20 minutes drive. Sa town proper po, mga 6 kilometers away po tayo. Tapos ito pong bablog natin ngayong araw is napakaganda pong property nito dahil napakahaba po ng frontage. As in, yung pinakasulok niya po is barangay road na talaga. So, ito po yung umpisa. Yung poste po na yan, pinakaumpisa po yan. May nasasaka pong 1.4 hectares na rice field. Sahod ulan po yan, no? Hindi irrigated. Ibig sabihin, nag-generate siya ng income, umaanin ng 140 kaban, more or less, yearly po yun, no? Kasi hindi naman siya nasa second crop. So, yan po yung property. Tapos, mamaya po, papasilip po yung manggahan doon. Meron daw po itong 14 pirasong mango tree, no? Tapos, ito yung nasasaka. Ngayon lang po hindi niya sinaka kasi medyo na-late yung ulan. Hindi niya nasinugalan dahil ang mahal ng diesel. Nakita nyo naman po kung magkano ang halaga ng diesel natin ngayon. So, kumbaga hindi worth it yung ipupuhunan niya rito kung talagang puro diesel ang gagamitin. So, apakahaba po ng practice ito hanggang doon po sa imagine niyo, ito yung unang poste. 1, 2, 3. Mahigit tatlong poste po. So, ibig sabihin 150 plantings na yan. Ay, 1, 2. 100 lang pala. So, mamaya po titignan ko doon sa dulo kung hanggang saan kasi andun na po yung may-ari. Pinauna ko na rin sa mango farm. Sabi ko, pakita ko lang itong entrada nyo at least makita ng mga viewers natin kung gaano po kaganda itong property na to. So, yan po lang, kasama po yan. May mga kasama na pong puno. Silipin nyo na lang po sa aerial. Guguhitan po namin sa aerial to dahil nasa amin yung lot plan nito. Tapos mamaya po, pupunta ko yun nandun sa dulo para mas makita po natin, no? So, hintayin nyo lang po ako. So, andito po tayo ngayon doon sa sinasabi kong poste kanina yung tinuturo ko. Ito yung poste na yon. Tapos doon po tayo galing sa isang poste na yon. Tapos dito po sa kalagitnaan pa lang po ito, no? Tapos ito po yung kalsada rito, ganyan. Barangay road pa rin po ito. Kumbaga, ayun po yung property niya. Yan po yung mango farm po sa gawin dyan. Papasilip ko lang po itong fish pond. May sarili po siyang fish pond dyan. Ayan. So talagang maganda, perfect farm po ito para sa inyo. Ayan. May mga bulak, may paper tree. Ay, hindi ko alam kung anong puno yan. Pero sa... Tika. O yun, yan daw. Hindi ko alam kung anong puno yan. Ito bulak. Tapos ayun yung fish pan. No? So pupunta po ako sa dulo para silipin natin yung mango farm naman na. No? So andito na po tayo sa dulong bahagi ng property. Ito po yung ano. So kung i-estimatein ko nga po, nasa 200 meters so pati yung lumi kung ganon. Mahigit pa po dahil medyo malayo din po yung minutor natin. Tapos ito, frontage rin po ito. Barangay road po ito, no? Hindi to private road. Kumbaga barangay road po talaga yan. So kumbaga mamimili ka ng frontage mo dyan. Tapos ito, right of way naman daw po nung nasa kabilang farm. Pero sakop pa rin po ng property. Hanggang dyan po ang mohon. Tapos napakita ko po sa inyo yung loob. Ayan po yung mga mangga niya, oh. Manggang kinalabaw daw po yan. 14 pirasong ganyan ng mga mangga yan. Tapos may maliit din. May full grown. Basta 14. Tapos may kawayan sa property. Ayan, oh. So may pagpagawa na kayo ng kubo kung sakaling ano. Tapos yung kugon, meron din sila kugon. Ayan, kugon yan eh. Yan po ang pinambububong sa mga kubo, no? Haharbisin nyo na lang saan yung papatayuin. Saan yung kikid-kren, oh. May kubo ka na. Diba? Konting repair lang. Tapos dito po, ito po yung loob. Doon tayo galing. So tatapatan natin yung paper tree na yun. Ayan po yun. Ayan. Tapos dito po yung loob. Ang ganda rito sa loob. Cinematic view ang makikita mo rito sa loob. So yan. Yung kawayan na yan, banda rito. Banda rito nung kawayan na yan. So makikita nyo naman sa aerial to kasi makikita natin yung guhit ito sa aerial. Tapusin nyo po hanggang dulo. Basta ito po yung loob nyo, no? Ang ganda, oh. Dito may mga kugon sila. Tapos andun yung nasasakang parte. Doon tayo galing sa poste na yun. Umikot lang tayo yun. Natatanong nyo ba yung poste na yan? Gusto mo yung poste dyan eh. Ayan, yung poste yan. Ayan, poste yan. Doon tayo galing. Tapos umiko tayo rito. Gumanon. Parang nag... kurba. Kumukurba tayo ng konti. Tapos ito yung... andyan yung fish pond kanina. Andyan yung... Dyan tayo lumiko. Andyan yung fish pond. So... Kumbaga overlooking ka pag nandito ka sa likod. Parang natanaw mo lahat. Ang ganda. So, yan. Kung gusto nyo po makakita ng ganitong klaseng listing, sana po huwag nyo kalimutan mag-subscribe. I-hit nyo po yung notification bell para po lagi po kayo updated sa mga listing. So, yun lamang po. Hope to see you soon. Until my next vlog po. Paalam! As long as it's with